Mas maraming spasyo sa May kanila. crocodile. Oh, po. May crocodile. Tingnan ko. Ayun o, ano yan? Parang. Lapit niya na. Yeah. Just as we're walking back to the car. Lapit na. Lacoste bag is waving. Or Crocs. Wow. Yeah, literally, first time nakita namin ang buhaya. Yan. Hello po. Ang dami kong pawis. So, papunta na po kami ngayon sa Albay Park and Wildlife. Yan po ang aming daan. Kumusta, Mr. Driver? Ayos, na-focus lang ako sa pagmamaneho. Yep. Yan. Nakakatakot ang mga kalsada dito. Kasi minsan masyadong makulit ang ibang drivers. Oo nga. Especially pag trucks at buses. Yes. Ayan po. So, in few minutes, kasi darating na kami doon. Ayan. Mayon. Kaso po ang daming ulap. So, mamaya ipapakita po namin ang una naming destination ngayong hapon. Alright. Saan pupunta na? Pupunta tayo sa Albay Park and Wildlife. Alright. Katutarating lang namin nandito sa Albay Park Albay Park and Wildlife. So ito ang Wildlife Park. Yes. Hindi alam namin saan pupunta. Yeah, first time namin dito. Yeah, first time. Crocodilos. It's the first wildlife you can see. At the lapit tayo. Oh wow, ang dami. Yeah, tingnan mo. Ang dami. Wow. Ano pagkain nila? Hindi ko alam. So meron pa doon. A few moments later. Dan meron pa dito. Ano dito? Mas maraming spasyo sa May kanila. crocodile. Oh, po. May crocodile. Tingnan ko. Ayun o, ano yan? Parang. Look at this. Meron buhaya. I'm not sure it's picking up on the camera. Don't even been. Yeah, first time nakita namin ang buhaya. It's really hard kasi nasa Sa ilalim ng tubig. ilalim ng tubig. Maraming mga hayop. Yeah, kaya nga wildlife. Oh, siguro masyadong mainit sa kanila kasi hindi sanay ang panahon ng lahi nila. Bihira ang tupa sa Pilipinas. Oh, may peacock. Peacock din. Wow. Hello. Hello, you. Tapos ano? Pelican? I don't know. Pelican. Pelican? Sorry, because... Sorry, our knowledge is so bad of animals. Siyempre, alam ko, tupa. Marami sa England. Ang dami yung bumitupa pa, oh. Oh yeah, meron pa sa kabila. Oh, look at these. Oh, Manok. maliit na manok. Aww. Tapos meron pa. Ano yan? Hindi ko alam. Walang sorry. But ano? Wala kaming knowledge sa hayop. Well, meron naman. Basic lang. Basic lang yan. Pero pag mga ibang na. Maraming ibon. Ito, cute na. Ayun o. Hello? Sobrang maganda ang mga tanawin dito. Yeah, mga wildlife. Wildlife. Boars? Boars. Yeah, sabi ko wild boar. Wild boars. Pare, marahas sila. Okay. Ingat sa dali. Yeah. It's amazing. Ang dami na yung hayop. Ayun pa may wild boar pa. Mas malaking wild boar. Parang bata sila. And then Parang matanda na yan. matanda yun. Ano yan?
Akila? Eagle o hawk? Hindi o hawk. Siguro. Ingay. He's laughing at us. Ito ang hawk, di ba? Tama ako, di ba? Hindi ko alam. Tingnan natin. Kites. Lawin. Oh, Go. snakes now. Oh wow, there's snake fights. Snakes. Ayun. Oh, ayun doon. Meron pa dito. Dalawa. Oh, That's huge. Oh my word, William. ahas yan. Meron pa isa. Python. Yeah, python. Reticulated So python. wala silang lason. Yeah. Delikado pa Ah, rin. ito. It's just ang labo, oh. Nakikita mo? Masyadong malabo. Tapos may ibon ulit. Oh, ayun, ang laki. Oh, pagkain yan. Para sa... Oh, ano yan? Manok? Yeah, mano. Ah, pagkain para sa ahas. So there's 1, 2, 3. Yeah, marami. Ang dami. Meron din lizards. Look at that. Oh, Matt, tingnan mo, Johnny. Tingnan mo. Yeah. Dalawa. Oh, wow. That's really close. Hello? Hello? Parang gusto niya kakatin ka. Hello, hello? Hello, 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 hello? Ano sa kapila? Hindi ba naman nasa kabila? Ah. Galing sa Palawan? Porcupine. Parang wala. Porcupine. Wala si porcupine. Siguro sa Baka ilalim. nagtatago. Sige. Nagtatago siya. Amid or musa. Oh, meron pa. Oh, wow. Hello? Oh, ito, William. That's tail. Sorry. There's so many. Oh, oh. Aww. Who are you? Being engaged? Oh, musa. That's so cute. Tulog. Dito, ano dito? Oh. Payawak. Ah! That's huge. Ang laki. Ang laki na. Oh. Oh! Oh my! Medyo kawawa ang buhay nila. Uy, dalawa! Meron pa isa! Ayan. Tapos, tingnan mo, may... Meron unggoy. What? Mga unggoy naman? Kawawa, masyadong maliit ang cage nila. Pero I'm sure with them, they're well treated. Yeah, then mas ligtas ang buhay nila. Ayaw kong masyadong malapit. May anak siya. Oh, may anak! May baby, ano? Mm-mm. Pretty fair, mas malaki ang cage nila. Kasi sa, yung isa sa kapila. Meron pa. Ang dami. It's amazing, this. Yes! I didn't expect ganito karami. Sulit ang bayad dito. And it's unlimited. Oh, ayun. Ayun. It's like hook. Oh, eagle. Parang ang layo na. Yeah. My dear. Mm-mm. Marami din sa UK. So parang iba ang lahi yan. Oh, ayun o. Wow. Sige siya, walang damo. Mm-mm.
Meron isa malapit. Tignan mo. Wow. Malapit niya. Kasi normally with deers in England, pag malapit, tumatakbo sila. biglaan tatakbo sila. Yeah. Pain na yata ang mga ito. Sanay na sanay Oo. sa Tao. tao. Hello, hello. Pero ang baho. Oo. Medyo mabaho. May donkey, tapos ostrich. Wow, look at those. Ayaw kong masyadong malapit. Nagsusumbong siya. Uy, tingin mo, may tao doon. Hello. Kumakain sa mesh. So pinakamalaking ibon sa mundo. Nakuha niya. Pero hindi nila kayang lumipad, di ba? Oo. Kaya. I guess mabilis pag tumatakbo Yeah, sila. mabilis sila. Mas mabilis sila sa sa kabayo. Malapit niya na. Yeah. Just as we're walking back to the car. Malapit na. Lacoste bag is waving. Or Crocs. Wow. Yeah, literally, first time nakita namin ang buhaya. Magaling ang experience dito. It's been really nice. Yung Yeah. lakad. And then, getting to see iba-ibang mga, hayop. Like, first time kong makita yung mga life. Sorry, my first time nakakita na buhaya, ostrich, eagle. Sorry. Yeah, marami. Yeah, ang dami. Maraming bagong hayop. And it's hard to distinguish with some of them. Yeah. It's nice. It's amazing. Ang It's dami really dito. good. Pareng wildlife dito. That was only 50 pesos 50 entry. pesos entrance fee and then 20 pesos kapag children, like 12 and below. So sulit talaga ang bayad dito. Yeah, and then it's unlimited. Kapag pumasok ka ng umaga, unlimited na. Bayad din para sa paradahan. Yeah, 20 mura pesos. lang din ang parada. 20 pesos. But, like, buong araw ka makaparada. Para sa sakit, it's 20 pesos. Sa truck, it's 50 pesos. Kasi sobrang maraming mga hayop. So, and pagkain nila parang mas mahal. Ang ingay ng agila. Nalala mo yung kanina? Oh. Mga parehas. It's good. It's nice. Although with like some of the animals, I don't completely agree with them being like locked away in a cage. I feel like some of them kailangan mas malaki ang cage Halimbawa nila. yung unggoy, no? Parang kawawa ang buhay. But I'm sure, they're treated well here. Salamat sa nanonood. Please like this video if you enjoyed it and subscribe din. If you haven't already. Yeah, if you haven't already. Please! Salamat sa pasensya nyo sa upload schedule ko. Yeah. Kasi hindi tuloy-tuloy. Yeah. So yeah. Bye-bye! Bye-bye!